welcome to my channel. So, it's me, Nia. And for today's video, guys, sasagutin ko yung tanong na kung makakasahod na ba after na ma-monetize yung channel. Alright, so but before that, ano-ano nga ba yung mga requirements kapag pwede ka na mag-apply ng monetization? So, first is yung 1K subscribers. Second is yung 4,000 watch hours. So, after ba ma-monetize, ano yung gagawin mo? Of course, hindi naman ibig sabihin na kapag na-monetize na yung iyong channel is, that's the end. Of course, it's just a start pa lang. So, of course, marami or ibig, kahit ako, sobra akong nahirapan doon after ko na-monetize. So, marami ka guys na mga struggles, kailangan mo talaga na malampasan lahat ng yun. And, you know, kailangan mong gawin din yung mga bagay na hindi mo pa nagagawa. Kailangan mo siyang itry para mapanatili mo na monetize ka. So, meron siya guys na mga process and medyo mahaba-haba yung process. Kasi diba sabi nga nila, after mo na ma-reach yung 1K subscribers and then yung 4,000 watch hours is yun pa lang yung mag-uumpisa. So, of course, after nyan is kailangan mo na ma-reach yung nasa threshold or 10 dollars threshold. So, yun kailangan mo pa siya na ma-reach after nun. So, kung ma-reach mo na yung 10 threshold or dollars threshold is, ayun na, dun pa lang isa-send sa'yo ni YouTube or Google AdSense yung iyong PIN para sa iyong salary from YouTube. So, makukuha mo na ba siya after na makuha mo yung $10 na threshold for your PIN? Of course, guys, hindi pa. So, kailangan mo pa na gumawa ng another na naman. So, meron pang another process. At ano yun? So, yun yung kailangan mo na maabot ang $100 threshold. So, sa $1,000 threshold, bigyan ko lang kayo ng tip, no, kung paano at kung ano yung gawin nyo para maabot nyo yung 100 threshold. So, para maano nyo na, para ma, what's this called? Para makuha nyo na yung sahod nyo from YouTube. So, of course, isa na doon is mag-live stream. So, yun yung mga tips, yun yung una-una na tips na ibibigay ko. Kasi sa live stream, meron dyan ang mga super chatter, super stickers, so yung mga ganun. So, if meron kang manunood na nagugustuhan ka and of course, magsisend yan sila, diba? Kung gusto nila na magsend sa'yo, so ayun. And then, yung second naman is kailangan mo na mag-upload daily. Bakit daily, guys? Of course, diba, kapag mawala ka lang isang araw, diba, medyo bababa yan. Hindi naman sa bababa, para mag-sustain naman na siya. Pero hindi ibig sabihin, diba, hindi ka makapag-expect na tataas. Alright? So, of course, kapag meron kang video, meron kang kumbaga is dadagdag sa views mo kasi doon lang din yung Google AdSense, 'di ba, sa ads, 'di ba, babase. So kung meron kang video, of course, 'di ba, merong AdSense 'yun. So kung papanoorin 'yon ng mga viewers is possible or of course, 'di ba, meron kang makukuha doon kahit centavos. So kung meron kang video, meron kang makukuha. Kung wala ka ding video, wala kang makukuha. So, ganun lamang po kasimple. Okay, yung pangatlo naman is, of course, upload shorts daily. So, yung shorts, guys, nag-i-invite yan or nag-i-invite yan sa mga, you know, viewers natin, no, na mapanood ka, makita ka nila, ma-discover ka nila. So, malay mo, isa sa kanila is gusto kang panoorin. So, possible na mag-visit sila sa iyong other long videos. Okay, so, I think ayun lamang yung aking maibibigay na 3 tips. So, for the recap, first is yung live, second is yung upload videos daily, and yung third is upload shorts. So, now, let's talk about naman doon sa process. Of course, guys, hindi naman ganun na wala siyang process. So, ano nga ba yung process para ma-reach mo yung kinakailangan mo na maabot?
or basta yung proseso ba, kasi meron tayong sinusunod. So, halimbawa, after mo na ma-reach yung iyong 1,000 subscribers and then yung 4,000 watch hours. So, ano yung gagawin mo? Of course, mag-a-apply ka na. So, meron siya na mga steps na kailangan mo lang sundan. So, ayun, 3 steps siya. And meron doon na humihingi din ng kung ano-ano. So, yun is kailangan mo siya na fill upan. And kung ano man yung mga reminders na meron ka sa yung, you know, email account, then make sure na gagawin mo siya. Okay? And next naman, if na-reach mo na yung 10 threshold or $10 threshold, so ano yung gagawin mo? Of course, di ba, meron kang matatanggap niya na pin na ibig sabihin or from Google AdSense kung nakapag-apply ka na. So, i-remind ka naman nila niyan kung na-send na sa'yo yung iyong Google AdSense. What you need to do is to, what's this called? Pumunta or puntahan mo doon sa post office ninyo. Kailangan mo din siyang i-monitor kung dumating na ba or hindi pa. So, ganun lang. And then, kapag dumating na, ayun, so you're good. So, by the way, it is like for 2 weeks to 4 months yun darating. So, ayun. So weeks na yun, I mean, weeks ha, 2 weeks to 4 weeks darating yung iyong Google AdSense. And then, kung wala pa din dumating or hindi pa din dumating within 2 to 4 weeks, then make sure na mag-apply ka ulit. Diba? So, ayun lamang. And sana nakatulong ito. And kung nakatulong man itong video na ito, then don't forget to give me like, subscribe in my channel, and then share also. Thank you! Bye!